Hi guys, welcome to Carlo TV, Soriano Vlog. Gaya tayo ng labong. Ito, tapos ko na to kanina. Ito, ginagayat ko ulit. Yan, ganyan lang yan ha guys ha. Tayo lang ako. Dadala para hindi masyadong makapal. Ito, ganito, perfect to. Yan, ito, yan o. Galing Pangasinan guys. Sa mga kawayan dun. Kinuha ni General. At saka ni Kagawad Tukay. Pabao nila kasi umuha ng Pangasinan eh. O iba, pinasalubong ko sa Bulacan. Sa ate ko. Ganito lang kanipis guys oh. Kanina binalatan ko to sa labas. Dito na tayo sa ano, pinaka parang kawayan na oh. Ito guys, pwede to ha. Pwede to. Napakalambot na yan. Halo rin natin yun. Ito, para kawayan na talaga, di ba? Tapos kutsilyo naman, maliit. Oop. Ganda rin natin ulit ng parang gito, parang price. Yan, ganyan, tapos manipis lang guys. So, may gagataan yan. Ayan guys, so tingnan nyo ha. Ito lang sa inyo. Sakto sa gata, pwede rin adobo. Nuulam sa Pangasinan to. Sa Lasip, Barangay Lasip, Duyong. Binaon ko para lutuin dito. Para naman sariling gawa. Hindi binibili sa palengke. Ayan guys oh. Parang french fries.
Okay, patapos na. Ito na lang, oh. Oh, gagayatin lang to. Ayan. Kasi malambot na yan. Ito yung pinakaubod. Pinakaubod. Pa. Ito guys, okay na. Yan, dami no. Actually, dalawang labong yan, dalawa. Mamaya papakuluan ko. Kumuha ng tubig, oh. Tubig. Yan, sa kaserola, diba? Tubig. Tapos, ilalagay ito. Ilalagay. Yan. Papakuluan na lang yan. Tapos, pagkatapos kumulo, papakuluan, pipigaan. Tapos, ready to cook na. Ito na guys. Sindihan natin yung kalan. Okay. Daan lang. Tapos lalagay natin yung labong. Pakulo lang natin yan guys saglit Tapos mamaya iaahon natin, pipigaan, pwede nang iluto. Back to you mamaya pag luluto na. Okay na. Kumukulo na, mamaya pipigaan ko na yan. Tsaka iluluto na. Gata na may manok. Tayo, i-drain lang natin ito. Okay? Tabi-tabi po. Ilan natin ng malamig na tubig. Malamig lumamig. Tapos pipigan. Pipigan lang para ano. Pipigan na natin. Ito. Pipigaan na natin. Hindi na masyadong pigang-piga. Yan o. Piga na yan. Ayan, nakapigaan na. Ayan, ganyan itsura niya pag napigaan na, oh. Mamaya, ready to cook na yan. Ayan na, mga ingredients, oh. Gata, dahon ng malunggay, labong, manok, at saka bawang, sibuyas, luya. Ready to gisa na yan.
Gisa muna natin, gisa. Ano, bawang muna. Sunod sibuyas. Luya. Okay. Yan, chicken ha. Lagyan natin yung chicken. Luya. Ano ah. Mga 2 minutes pwede ilagay mo. Pwede ilagay yun. Ayan, ilagyan ko na ng paminta yun. Yun, paminta. Ayan o, galing Pangasinan na patis. Lagyan natin konti. Pero kadalasan asin. Pampalasa lang to, konti lang. Yan. Haluin. Yan, pwede ilagay yung labong. Ito. Labong, ha? Ito, labong, oh. Ha? Ganyan. Tapos haluin ulit ha. Yan, hinalo ko na yan. Ha. Lalagay ko yung gata. Lalagay ko ng konting gata kanina, yung second gata. Ito yung first. Ito yung malapot na gata. Yan. Yummy yan. Tapos haya lang natin kumulot. Matuyo ng konti. Lalagyan natin ng asin. Mas preferred ko ang Ajinomoto. Betchin. Okay, wait na lang tayo. Mamaya titimpla na yan. Okay na. Okay, ito na. Nahalo na yung dahon ng malunggay. Sili. At saka natimpla na ng betchin. Asin. Okay na yan guys. Mamaya ready to serve na yan. Ayan o. Wow, sarap. Mamaya kain na. Thank you. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Carlo TV.